paper bag! Yay! Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Nandito tayo ngayon para mag-unbox ng aking in-order ng Herbalife Nutrition product. Ito yung pagkain ko tuwing umaga, breakfast ko, pagkatapos ko mag-exercise. Ito na ang pinaka-aking iniinom na very delicious at napakasarap talaga. Lalo na paghaluan mo siya ng banana. Oh my God, it's so yummy, delicious, and very healthy. And now, ngayon ipapakita ko sa ninyo at kung anong laman ng box na ito. Na ba yung malaman kung anong laman ng loob ng box na ito? Okay, mag-start na tayo! Yay! This one. Kararating na siya kanina, kaya ngayon bubuksan na natin. Ayan, ito lang. Kunti lang naman ang laman nito eh. Ayan, first time ko mag-vlog tungkol dito kasi hindi ko pa siya na-try. Hindi ko pa na siya magawa ng vlog. Kasi, busy pa sa work. Kaya, ngayon naisip ko siya na bakit hindi kaya ako magawa ng vlog at ipaka sa inyo kung ano itong laman na to. Sige, pwede na tayong mag-start! Start! I'm excited! Okay, ganito lang. Open na natin, guys! Open! Yay! Open na! Ito yung order slip. Kasi ito, in-order ko siya online sa website na Herbalife Nutrition. Pero kung hindi kayo distributor ng Herbalife Nutrition, hindi kayo makaka-order online. So, kailangan ninyo ng mga friends, kung may kakilala kayo na distributor ng Herbalife Nutrition, pwede kang mag-order sa kanya or magpaturo sa kanya o magpaturo sa kanila kung paano mag-order. At kung may idea na naman kayo kung saan yung mga product na yun or mga healthy product na yun, kung saan siya ginagamit at yung anong mga health benefits sa katawan. Kaya okay, dito na siya. So, tingin ko naman, okay naman lahat yun kasi hindi naman sila nagpapalya na kulang yung kanilang delivery. Kaya, sigurado ako na kompleto yung order natin. Okay? Okay, this morning. Oh, coffee latte. Sino mahilig ka mga mahilig sa kape sa umaga? Ang sobrang pagkakape natin hindi rin maganda. So, kung halimbawa gusto mo na mag-change ng habit mo or change ka kung ayaw mo nang magkape, pwede mo i-try ito. Kasi coffee latte, so may lasa siyang kape. So, hindi mo maano na parang nawala na yung kape sa iniinom mo araw-araw. Pero kasi malalasahan mo pa rin yung lasa ng kape na ito. Kaya napakasarap! Yay! I have this latte flavor. Dami! Meron naman chocolate. Napakasarap. Is original chocolate original flavor. So maraming may gusto nito kasi yung iba kasi ayaw na may color kasi sabi nila hindi maganda. So yung iba ang gusto nila chocolate flavor lang. Yan, chocolate. Yay! Oh, yung my favorite. This one is strawberry. Ito ang strawberry, ito yung talagang lagi ko siyang, ito yung flavor ko talaga sa araw-araw ko. Ito yung flavor ko. Ang isang bottle na naman nito ay kung halimbawa gagamitin mo lang siya as maintenance o nutrition maintenance, everyday mo siyang iinumin every breakfast time mo. So ito na yung pinaka-breakfast din niya, guys.
At saka, kung ito ang breakfast nyo, hindi na nga, yung, siyempre, kung nag-uumpisa pa lang kayo na miinom nito, so yung katawan nyo, hindi pa siya nakapag-adjust, kaya mararamdaman mo talaga na, oh, after 30 minutes, I'm hungry. So, pwede kayong kumain. Ngayon, kasi ako, nasanay na yung katawan ko, pag ito lang ang iniinom ko, hindi na ako nagugutom. Ngayon, nagugutom na lang ako pagdating ng lunch, so mga 11 o'clock, yun, nararamdaman ko na, oh, gugutom na ako. So, yun, maganda, itong kagandahan nito. Ang maganda rin nito ay na low calories at very healthy. At kompleto na siya sa vitamins and minerals na kailangan ng ating katawan. So, magiging healthy ka, magiging active ka, pag nag-exercise, after exercise, mas maganda itong inumin pagkatapos mo mag-exercise. Para yung muscle mo na stretch or magiging sore, pwede siyang ma-heal ng konti. Nakakatulong din ito na para hindi siya masyadong sasakit yung makalamnan nyo yung muscle nyo. So, itong maganda tong protein na to. Ang protein ay marami klase. Sa Herbalife Nutrition, marami kaming klase ng protein. So, mayroong maintenance na pang sport, mayroong maintenance na pang control calories or pang ng daily nutrition mo, pang add ng daily nutrition mo. Ito, pwede siya. Ito, maganda siya. Maganda. So, yan maganda to at nakakalakas ng katawan. Kasi nga, very nutritious. Okay? So, natapos na natin yun. So, mayroon akong 6 bottle in order ko. Yay! So, ito naman ay ang multivitamins ng Herbalife Nutrition. Yan. Ito na naman, mura lang naman ito. Good for 1 month. Ay, isang bote na siya. Pero, iinumin mo siya ng 3 times a day bago ka kakain. Ito yung multivitamins nutrition. Ito, complete na yung nutrition niya. Kaya, very, very safe and very healthy. Oh, tapos, meron ako ng, ito yung yung Herbalife line. Herbalife line, maganda ito sa puso. Ito kasi, may omega-3 fish oil. Kaya, good for our heart talaga. Kaya, kung gusto nyong kung mahina yung heart nyo, mahirapan yung kung gusto niyo ng vitamins para sa heart, so pwede ito para sa inyo. At gagamitin mo rin ito, inumin mo siya ng 3 times a day din bago kayo kakain. So, this is my vitamins. And then, pagkatapos naman yun, ay ito, ito naman ay ang Herbalife Beauty Powder Drinks. Ito naman ay tinitimpla mo lang. Tinitimpla mo ito, depende sa iyo kung ang suggested na pagtimpla nito ay once a day or twice a day, pwede siya. Kahit ilan ang gusto mo. Kasi naman to siya, food collagen. Food collagen to siya. So, maganda ito sa for hair, for skin, and pang look young, sa skin natin. Ito yung beauty powder drink collagen. Ngayon, ihalo mo lang siya sa tubig, isang scoop or 2 scoop. I think, 2 scoop yan. 2 scoop, ihalo mo lang ito. Pwede mo rin itong beauty powder, ihalo mo dito sa strawberry, yan, together sila, pwede. Napakasarap. Grabe, nakakahati. Okay. Ayan. So, mayroon akong paper bag. Yay!
nutrition, hindi lang siya pang about health, mayroon din siya sa para sa external. Mayroon tayong internal, mayroon tayong external. So, may internal, mayroon tayong pang beauty. Herbalife skin. Ito naman ay facial wash. Meron kaming pang Herbalife nutrition ay meron silang pang facial din na pang kung yung sa about face, meron kaming face mask, mayroong scrub, mayroong cream, day and night, mayroong anti-wrinkles, mayroon pang dito sa mga eye bags, mayroon din kaming face mask, yung facial mask yung nilalagay sa mukha. Kung halimbawa mga friends, kung kayo ay mahilig kayo magpa-beauty or mayroon kayong salon at gusto niyo ng magkaroon ng facial service sa mga customer, pwede mayroon sa Herbalife skin, complete kit na yun na kompleto na mga gagamitin nyo. Mayroon na facial, may scrub, may clay mask, may toner, may toner na yun, tapos may day and night cream, may sunblock, mayroong anti-wrinkle, may anti-serum, marami pang iba. Meron din tayong shampoo para sa hair. Kaya kompleto tayo, hindi lang tayo sa hindi lang sa pag-weight loss, pangpalakas, o pang-gain ng weight. Kompleto po tayo. Kaya, mga friends, bago kayo bibili ng Herbalife Nutrition, kailangan alamin nyo po muna at para saan nyo gagamitin, kung ano yung purpose nyo, kung ba gagamit kayo. Kung halimbawa, gagamit kayo nito, so, dapat alam nyo kung anong purpose nyo. Kung weight loss ba, or gain weight, or nutrition maintenance everyday, pwede yun. Pero kailangan kung gusto nyo na mag-weight loss kayo, kailangan gumamit kayo nito, ituloy-tuloy nyo para maganda yung resulta. Kasi pag mag-weight loss kayo, kailangan morning and dinner, ito lang kakainin nyo. Pag nag-weight gain naman kayo, after meal, 3 times a day, iinom kayo ng shake para pang-gain ng weight, pang-gain ng muscle, ganon. Tapos kung mag-maintenance naman kayo or daily maintenance, so breakfast lang pwede na ninyo itong inumin. Healthy na kayo kasi healthy and fit na, kagaya ko, very fit. I'm just 47.5 kilo and 157 cm. So, ito lang yung daily na breakfast ko. Kasi nga dati kasi ang breakfast namin ay bread lang tuwing amaga, kaya lang kulang talaga sa nutrition at laging yung nanghihina yung katawan ko. Kaya sabi ko, tapos nagkakasakit ako, yung parang week na week pa, kumbaga. Kasi nga, kulang talaga sa nutrition talaga. Kasi sa ngayon talaga, mga pagkain natin, hindi natin masasabi na sapat na yung nutrition o protein na nakukuha natin sa mga daily nating kinakain. Kaya hindi natin masasabi na, ganito ako, kompleto ako. Hindi natin masasabi na kompleto yung protein natin, o kompleto yung fiber natin, kompleto yung tubig natin sa iniinom sa araw-araw, kung tama ba, yung maraming dapat matutunan para magawa natin ng tama. Yung pag-weight loss. Kasi hindi lang naman kasi ang pag-weight loss, hindi pagkain ng kanin, hindi yung kailangan lang natin talaga matutunan yung proper nutrition diet na everyday kailangan
tama yung pagkain natin, more on fibers, tapos more on water, tapos 20% exercise. So, kung yan, kailangan natin pag gusto natin maging healthy and fit, kailangan natin gawin yung formula na 80% food nutrition diet and 20% exercise. And drink more water, sleep on time. Guys, kung naintindihan niyo yung pinagsasabi ko or kung mayroon kayong katanungan sa mga sinasabi ko, pwede mo kayong mag-comments o magtanong at sasagutin ko po yan once na nakita ko. At salamat po sa inyo at sa pakikinig. At huwag po niyong kalimutan na i-like yung video ko kung sa tingin niyo na nakakatulong sa inyo or naiintindihan niyo yung video ko. Comments po para malaman ko kung tama ba talaga yung sinasabi ko. Okay? Or mali pa. Diba? Okay? Okay guys, don't forget to like, comments, subscribe, and click all notification bell para updated kayo lahat sa aking video. Okay, bye!